see here. Hello YouTuber! Welcome to my channel! Hello mga Preski around the world! I'm Shelby. So, nandito ako sa Zabbar. Fiesta. Ayan. So, first time kong ma-witness din ito. Kasi dati, hindi naman kami pumupunta. So, ngayong nagpipilm ako, ayun. So, para may maibalag ako. Ayan. So, sa front ng simbahan. So, dito rin biningyagan si Dylan before. Always running. Are you happy? Are you happy? Let's see, have a look inside of the church. I think there's a mass going on there. Kami sa loob ng church, medyo nag-ano sila, nagmamas pa. Pero, so pasya lang tayo. Wala pang mga tao dito, pero ngayon, dagsaan na sila. Talaga lumalabas talaga sila. Nagkaroon ako ng chance na pumunta dito sa Bar Museum. Mayroong plano dito sa street ng Zabbar. So, ito dito yung ilang part ng sumabog na plane. So, ito yung plane. So, ito yung ilang parts ng plane na nakita nila. Tapos, tinagay nila dito. Dito is for about Christianity and Catholic and how the church start here in Malta. At saka yung mga ginamit nila, yung mga lumang ginamit nila.
lakad-lakad. Nandito kami sa park lang. So, ayun. Marami na rin tao doon kanina. Para mag-celebrate. So, dito lang kami malapit sa park. So, meron silang fireworks later pero hindi ko rin maaabutan kasi midnight pa daw. So, maya-maya aalis na rin kami. Uwi na kami. Pero nag-enjoy pa si Bagets maglaro. Ayaw pang umuwi ni Bagets. So, I think dito ko na-i-end yung vlog ko. So, thank you for watching. So, give me a thumbs up if you like this video. And please subscribe for those who doesn't subscribe yet. So, thank you so much. Have a good night to everyone. Good vibes.